tanghali Pilipinas. Nakipag-usap po muli ang ating Presidente Rodrigo Roa Duterte sa Taong Bayan kagabi. At ito po ang ilang sa mga mahalagang puntos na kanyang nasabi kagabi. Una, inanunsyo po ni Presidente na mapapasailalim sa Modified Enhanced Community Quarantine or MECQ ang Iligan City simula ngayong araw hanggang sa katapusan ng Setyembre ngayong taon. Base po sa rekomendasyon ng IATF. Samantalang ang Metro Manila ay mananatili sa General Community Quarantine or GCQ. Ang iba pang mga lugar na nasa GCQ ay Bulacan, Batangas sa Luzon, Bacolod City at Tacloban City naman po sa Visayas. Ang lahat ng mga lugar na hindi kasama rito ay nasa Modified General Community Quarantine. Tignan po natin ang infographics na naka-flash sa inyong screen. Babasahin natin isa-isa. Sa Talk to the Nation address din kagabi ay ipinakilala po ni Presidente sa publiko ang kanyang natalagang Presidente at Chief Executive Officer ng Philippine Health Insurance Corporation or PhilHealth, si dating National Bureau of Investigation Director Dante Hiran. Inanunsyo rin po ng Presidente ang pagbibigay ng one-time grant sa halagang 30,000 bilang educational assistance sa mga college students na mga anak ng OFWs na na-displaced, non-returning, repatriated o namatay ng mga OFWs na naapektuhan ng COVID-19. Inaasahang mayroong 33,000 estudyante mula sa mga pamilya ng OFW ang makikinabang po dito. Pumunta naman po tayo sa mga napagkasunduan ng mga Metro Manila mayors ayon sa Metro Manila Council or MMC. 6 na bagay po itong pinagkasunduan bagamat nasa GCQ na po ang Metro Manila. Una, pinaikli na po ang curfew hours simula ngayong araw. Ang 8 p.m. na curfew ay naging 10 p.m. na po at ang curfew ay hanggang 5 a.m. in the morning. Meron lang pong dalawang syudad, tama po, no, na hindi 10 to 5 ang kanilang curfew. Sa Muntinlupa po, it is 10 to 4 kasi meron silang ordinansa at sa Navotas, 8 to 5 pa rin po ang kanilang curfew sa Navotas. Pangalawa, required po ang pagsuot ng face shields sa mga pampublikong transportasyon, sa indoor workplaces, sa mga commercial establishment, kasama na po ang mga palengke at mga talipapa dahil ito po ay mga matataong lugar. Ito po ang tinatawag na maximum public health standards. Pangatlo, sa religious gatherings, matutuwa po ang mga obispo natin, pinayagan na po ang 10% seating capacity. Uulitin ko po, sa NCR, pinayagan na rin po ang religious gatherings up to 10%, hindi lamang hanggang 10 katao. Pang-apat, na-lift na po ang pagsususpinde ng operasyon ng mga establishmento sa Metro Manila, gaya po ng testing, tutorial and review centers, mga gyms, fitness centers and sports facilities, dermatological clinics offering aesthetic procedures and other personal care services, pet grooming services, drive-in cinemas. Pero nasa desisyon na po ng lokal na pamahalaan ang pagbubukas ng mga industriyang ito. Uulitin ko po. Sa lahat po ng lugar na GCQ, bukas na po ang mga gyms, ang mga internet cafes, ang mga testing, tutorial review centers and other personal care services, pet grooming, dermatological clinics offering aesthetic procedure and drive-in cinemas. Pero sa Metro Manila, kinakailangan pa rin po na LGU ang magpabukas ng mga negosyong ito. Ang LGUs rin po ang magbibigay ng specific guidelines para sa gyms, fitness centers, internet cafes, sports facilities, kasama na po dyan yung additional health protocols, operational capacity at operating hours. Sa Metro Manila po yan. Samantalang sa mga probinsya ng Bulacan, Cavite, Laguna at Rizal, pinapayagan na po ng Department of Trade and Industry ang mga sumusunod. Testing, tutorial and review centers, gyms, fitness centers and sports facilities, dermatologic clinics offering aesthetic procedures, other personal care services, pet grooming services, drive-in cinemas. Nasa diskresyon ng lokal na pamahalaan din po ng mga nasabing probinsya ang operasyon ng internet cafes. Panglima, hihilingin din po ng mga lokal na pamahalaan ng Metro Manila sa IATF na ipagpaliban ang voters registration sa Enero 2021
o kung mag-NGCQ o kung ano ang mauna sa dalawa, subject to IATF approval. Ito po ay sa Metro Manila. Pang-anim, sa pagdating naman po sa mga quarantine passes, nasa lokal na pamahalaan na po ang pagpapasya kung kinakailangan pa rin pong magpakita ng mga quarantine pass. Dito po tayo nagtatapos ng ating presentasyon. Kasama po natin ngayon, walang iba po kundi si Budget Secretary Wendell Avisado para bigyan naman po tayo ng briefing doon sa sinumiting national budget para po sa taong 2021. Secretary Wendell Avisado, the floor is yours. Audio, yes. Thank you very much, Secretary Harry. Nag-unmute lang ako. Magandang tanghali po sa inyong lahat. Gusto ko pong sa lalong maikling paraan ay mapaabot sa inyo ano na po ang kaganapan ngayon dito sa Department of Budget and Management. At gusto ko pong paalam sa inyo, una muna, yung kasalukuyang estado ng ating budget. Tapos pupunta tayo, sisigway tayo doon sa COVID-19 expenses natin, and then tuloy-tuloy tayo doon sa Bayanihan 2 at saka yung sa ating naisumiting proposed fiscal year 2021 national budget. So, dala nga po nung pagsubok na kinakaharap natin sa COVID-19, talagang sobra-sobra po at bihamak na napakahirap ng ating dinadaanan. Subalit sa panig po ng pamahalaan ay patuloy po ang pagbibigyan ng serbisyo sa ating mga kababayan. Yung may hawak po ng slide ko, nasa slide 3 na po tayo. So sa kasalukuyan po, para sa taong kasalukuyan, of the total 2020 national budget, 94% of it has already been released to the various departments and agencies. Despite the current health crisis, nagsisika po tayo na maparating ang mga budget ng ating various departments. Dito nga po sa COVID-19 releases as of August 28, next slide please. Makikita natin na umabot na sa 389.06 billion ang nagagasta ng ating pamahalaan as of 28 August. At ito nga po ay nangyari dahil sa pagkapasa ng Bayanihan to Heal as One Act. And the government was able to shore up resources to fund critical programs, activities, and projects. Ang karamihan po sa COVID-19 budget ay napunta po sa mga programang nagbibigay ng tulong sa ating low-income households, displaced formal and informal workers, distressed overseas Filipino workers, and affected farmers and fisher folks. Ang Department of Social Welfare and Development po ang siyang nakakuha ng pinakamalaking release po natin na umabot sa 211.6 billion. And for the first tranche of the implementation, the Dswd has already served 17,686,842 beneficiaries. While for the second tranche, umabot po ng 13,364,915 beneficiaries ang nakatanggap po ng Saan. Yan naman po mga beneficiaryo under the Dole Camp and Tupad programs, DOF, SSS Small Business Wage Subsidy Program, as well as DOE's Farmer Financial Assistance Program and Expanded Sure Aid and Recovery Project for Farmers and Fisher Folks. Natanggap na po nila lahat ng kanilang mga assistance as of August 26 of this year. Ang Department of Health naman po ay na-release namin ng umabot ng 48.98 billion para po makabayad sila ng hazard pay, special risk allowances of deployed health workers, procurement of PPEs, and purchase of COVID-19 testing kits among others.
Dito naman po sa Bayanihan 2, nakahanda naman po kami to release at least 140 billion more or less to support the Bayanihan Bill 2. Our efforts to fund COVID-19 response programs for the remainder of the year do not stop here. That is why we are thankful to Congress na ipinasa nila yung Bayanihan 2, and it is now with the Office of the President through the Office of the Executive Secretary for review and signature. Ito po yung breakdown ng proposed Bayanihan 2 allocation. Sa health po ay nasa 21 billion at may standby fund na 10 billion, total of 31. Ang cash for work naman ay 18 billion, ang social assistance 6 billion. Ito po yung government financial institution capital infusion of 39.47 billion at may standby fund na 15.53 billion. Sa agriculture naman ay 24 billion, sa transportation 9.5 billion, sa tourism 4.1 billion, education 7.9 billion, TESTA 1 billion at yung iba pa po ay 9.3 billion. Yung pong isinumitin natin na proposed fiscal year 2021 national budget or national expenditure program ay naisumiti namin last August 26 sa Congress. And next year's budget, proposed budget, is higher by 9.9%. And it will focus on containing the spread and mitigating the effects of the virus while restarting and reviving, re-energizing our economy to help our nation reset, rebound, and recover. By expense item po, for personnel services, abot siya ng 29.2%, capital outlays 20.4%, or in the case of personal services, abot ng 1.316 trillion, sa capital outlays 920.5 billion, yung share ng mga LGUs sa IRA nila 837.8 billion, MOOE 15.5 or 699.4 billion. Ang debt services natin ay 12.4 or 560.2 billion. Support to GOCCs at 3.5% or 157.5 billion, and tax expenditures natin at 0.03% or 14.5%. or rather billion. By sector naman po, social services will have 36.9, economic services 29.9, general services 16.1, debt burden at 12.4, and defense at 4.7. As proposed po by budget by region, Luzon will have 17.5% or 790.2 billion, and CR will have 1.487.9 trillion. Visayas will have 8.3% or 374.1 billion, and then Mindanao will have 11.8% or 500.6 billion. Ito po yung top 10 departments, so will have the biggest share of the total budget. Education, which includes DepEd, SUCs, CHED, and TESDA at 754.4 billion. DPWH at 667.3 billion. DILG at 246.1 billion. DND at 209.1 billion. Department of Health at 203.1 billion. Department of Social Welfare and Development at 171.2 billion. Department of Transportation at 142.6 billion.
Department of Agriculture at 66.4 billion, the Judiciary at 43.5 billion, and finally the Department of Labor and Employment at 27.7 billion. So ito po ang preliminary facts and figures na nais namin parating. Gusto po din namin malaman ninyo na mag-uumpisa na po ang pagdinig ng proposed 2021 national budget simula September 7 po, all the way up to the middle of the month at the House of Representatives. At the same time, meron din pong kaakibat na hearing na gagawin ng Senado at doon po malalaman nyo ng kabuuan ang mga detalye po ng nasabing proposed budget natin for the following year. Yan po muna ang aking may bibigay na updates sa ating mga kaibigan, kasamahan sa media. At kung meron po kayong mga katanungan, sige po, gagawin natin na lahat para masagot po ang mga katanungan.